Ayun. Ayun, bababa na tayo. At ang layo pa nung ano, yung motor doon nakaparada pa. Doon sa may puno doon. Sa side na yun, no? May mga nagdadatingan. Ang ganda kasi yung ano, yung gantong oras. Malamig. Pagka ano, malamig dito sa taas. Winter dito din sa atin summer. Subukan kaya natin umakyat dito pagdating ng December. Ang ganda, ang ganda. Winter Sobra. dito doon sa atin summer. Ano pa, sa ano pa namin na tawag to, nalampasan pa namin kanina. Pero kaya tapos tingin tayo ng ano, tingin natin ng ano, ng pasalubong. Kung may nagtitinda. Ang pasalubong. Oo, plantita. Ay, ang ganda na ano. Ang ganda ng kwintas niya, oh. Kubo. Ito naman, ano. Ang ganda ng ano. Ayan. Ang ganda naman, ano. Doon, no? Bila mo ako. Ito pala, oh. Yung may tinda rin pala sila nanay na laman. Parang sa Baguio. Oh, ayun yung ano, yung maliit na ano. Yung parang may spec na ano. Ay, ito oh, man oh. Yung bugnay oh. Oh, red wine. Ikaw? Bugnay. Ito yung mga Ay, may dragon fruit pala. Magkano kaya to? Magkano po yung ganito na? 150. 150 lang. Original yan. Hindi fake. Ano? Gusto mo? Ikaw? Kaya to. Juice lang Ay, yung ito- maliliit. Juice lang. Just lang po. Strawberry. Strawberry juice lang yan. Okay po. Walang 10% yan. Sticker yun. Oo. Ilang percent po ba to? 10%. Anak ko. Ano? Para sa ano yan, lift magnet. Ay, para sa ano yan? Ayan, mga sticker. Sorry. Ayun, oh. Ito ang sticker namin sa harap. Yung mga paninda nila nanay, oh, yan, oh. Ayun, oh. Tawag kay nanay kasama natin, oh. Si nanay. Ano, bibili ka ng wine? Parang gusto kong bumili. Masarap yan. Makakalis ng stress. Hindi. Kaso baka nakakaalis din ng budget. Ay, hindi naman. Sok lang sa budget yan. At least nga, pag nainom mo na yan, nakatulog ka na ng mahimbing, pero hindi ka na. Parang gusto kong subukan tong dragon fruit wine, ah. Lahat po. Ang ganda. Ang Ito sarap. lang ang iba. Hindi ko pa ito kasing bugnay, natikman ko na to, eh. Pero tong dragon fruit wine, parang hindi pa. Matamis din yan. Matamis po to? Matamis po. Pero ito pong bugnay wine po. Wine din po. Ay, oo nga pala, wine nga po. Wine din. Blueberry wine. Ah, gusto mo dito? Ha? Parang plastic siya, oh. Ha? Tingnan mo. Ito yung gusto kong alaga. Pinag-iisipan ko kung 50 lang yan, itong si bugnay kasi napatikman ko na. Ito na nante. Yung dragon fruit wine. Okay. 150 lang. 150 yung ano. Nakamotor kayo? Apo. Kamotor po. Ayun. Nakamotor. Sayang. Ayun o. Ay kuya. Para tayo. Magiging artista ko niyan. Shoutout kay kuya. Eh, sila dito. Mga ano dito. Tagal-tagal ko na dito sa Pagasinan. Ngayon pala ako nakapunta kasi dito ko eh. Oo, maganda. Ayun. Bayaran mo. Bayaran na natin. Sa Baguio kaya. Ha? Hindi ko lang alam. Ayun, nakabili tayo ng wine. Balik tayo dito sa ano, tas Ha? pag may bahay na tayo doon. Pag Sa kabila. O pwede, bili yan ng ganyan. I-design mo. Ayun guys, nakabili na ako yung dragon fruit wine. Kasi yung bugnay kasi nasubukan ko na kasi yung tumigin nun. Ayun, susunod ko pagka bumalik dito, yun yung guyabano wine naman. ang ano, Oh, oh. para sa ano. Ang sister. Ako kasi nagtitinda, inayos kong maigi pag nakamot. Ay, sige lang, no? Kasi sinisigurado kong makakauwi sa inyo na wine. Wine. Hindi buting basag. Ayun, sinicure pa ni nanay yung ano na, Sa yung CR. pinamili namin, yung binili namin na wine.
Pwede ko alam na pwede pala ipasok yung motor hanggang dito. Oo. Nandun yung motor namin, naglakad pa kami. Basta't hindi umuulan. Apo. Pag mahina ang motor mo, pag umuulan, huwag mong idiretso. Pag Ito po na yun. Lamig dito. Ayun, si Kuya. Ay, Kuya. kasi nagbulan. Asan ba yung bibili mo dyan? Itong gusto ko. Yan. Tapos, ito. Yun ang gusto ko. Sa loob ng bahay. Ito sa CR, pwede ito. Hanging Kaya plants. nga po. Tapos ganito. Magkano po ba yung mga ganito, Nay? Tag Yung- 50 daw. 50. Ito lang 80 yata. Asan ang kunin mo, madam? Yung ganito po yung gusto ko. Tsaka ganito. Ayan. Pagbalik na lang. Hindi, pagbalik na lang po, Nay. Pagbalik na lang. Ito, oh, maganda. Taga dyan lang naman din po kami. Mabait na. Ayun, nakabili na tayo ng ano, ng pasalubong. Ang lang si Madam Idna na ang... Yung dragon fruit wine. Diba si Madam Tikman natin. na ano yun? Mamaya, tikman ko mamaya pagka, ano, Na ano ba yung apelido? medyo madilim na. Okay lang. Napaka ano dito, sobra. Basta ba siya? Ayun, guys, pababa na kami. At hindi ko alam kung saan kami magano. Plan namin mag-dinner na rin dito pa bago umuwi sa bahay. At hindi ko alam, tatanungin ko muna siya kung saan muna kami mag-dinner. Pero ayun nga pala guys, thank you ulit. At ayun guys, puputulin ko na yung vlog ko dito. So guys, see you on my next vlog, and guys, thank you na marami at sa mga subscribers ko. Tsaka thank you talaga. So guys, please like, comment, share, and subscribe. And guys, click mo na rin yung notification bell para naman updated sa bagong videos and vlog na i-upload ko. So guys, see you on my next vlog. Bye bye sa inyo and God bless.